Hi guys! Rachel here! Welcome back to my channel. Today, ipapakita ko sa inyo yung mga nabili namin sa Melbourne. So, pumunta kami during the long weekend. Yung pinunta namin doon is manood ng footy. And then sabi ni Dan, gusto ko i-spend yung... Sorry, phone. Tapos sabi ni Dan, gusto ko i-spend yung one day na mag-shopping lang tayo kasi alam niya na gusto ko mag-shopping doon kasi merong H&M. So, Sunday, like yung buong araw lang talaga na yun, spend namin para maglibot and maghanap ng mga sale kasi yun yung gusto ko, sale. Wala dito sa mga pinamili ko guys, full price. Wala. Lahat naka-sale. Siguro yung iba hindi naka-sale pero mura na naman. So, okay lang. So, ito lahat ng bags. Okay, so magsisimula ako sa Typo. Ano ba binili namin sa Typo? Ay, okay. Ito, hindi siya galing sa Typo, pero nagpunta kami sa... Ano ba ito eh? Nagpunta kami sa isang shop doon na nagbebenta sila ng yung mga merch ng mga football teams. And nakita na Dan to, Port Adelaide football team. Ito yung football team na Dan. And binili namin. It was on sale. $15 lang siya. Kahit na para sa akin mahal yung 15 para sa isang t-shirt lang. Pero yung mga merch ng mga football teams, guys, ang mamahal nila. Like, I got Dan a shirt for $60. Kasi mahal yung mga ganito. Pero this one, $15 lang siya. And alam ko naman na hindi talaga to papakawalan na Dan. So, he got that. Bumili siya ng maliit na flag na ilalagay niya sa desk niya sa work. So, pagkadating namin, as in, nilagay niya talaga sa lappy bag niya na nabili din namin doon sa store na yun. If you guys watch my vlogs, nakita niyo yung lappy bag na binili ni Dan na meron ding Port Adelaide na logo. So, he got that, the flag, and then this shirt from that shop. Anyway, the one that I got from Typo, ito naalala ko na, is this. Naka-sale siya, guys. And it says, Do Epic-ish. And $2 na lang siya. I'm not sure kung how much siya originally. Pero it's a photo album. Yan. So, I was thinking na i-print namin yung mga wedding photos namin, tapos ilagay namin dito. Meron siyang 20 pockets. Yun lang yung nabili namin sa Typo. Every time nakasama ko sa Dan, tapos pumupunta kami sa mall, we always stop by Typo. Kasi gustong-gusto niya tingnan yung mga ganap sa Typo. So, yeah. And then, we also went to Supre. I know merong Supre dito sa Adelaide, but I just can't help na i-visit yung Supre kasi alam ko meron silang maraming sale. And kapag nag-sale yung Supre, bongga yung sale ng Supre, guys. I got water kasi kailangan ko ng tubig. Ano din siya, Supre foundation. So, yung proceeds ng tubig na to is ibibigay nila sa foundation nila. Ito guys, $2 lang to. And sabi niya, $2 daw. Kasi meron silang tag. Sinasabi nila kung ano yung diferensya ng product. Sabi nila, meron daw blue na stain sa shoulder. Wala siyang stain. So, siguro, ano lang siya, makeup lang siguro na, as in, wala talaga siya. Nung chinek ko siya, wala. But, it's basically a turtleneck na jumper na I really like the color. I really like the color. Para siyang grayish na may pagka-oatmeal na hindi ko maintindihan. But yeah, I actually wore this sa last day namin sa Melbourne. For $2, ang ganda na nito ha. Tapos wala siyang diferensya at all. And then, another one that I got from Supre. Dalawa lang yung binili ko doon kasi hindi ko naman talaga plano bumili ng mga ganito. Kasi yung plano ko talaga, bumili ng sapatos. Pero I got this from Supre as well. Nandun din siya sa $2 rack. Kasi ano siya, faulty stock siya. So, meron silang yellow tag. This was originally, guys, $25. And now, it's only $2 kasi natanggal yung dito. Ito lang. And alam nyo naman ako, marunong ako magtahi. So, itatahi ko lang siya dyan. Wala na. Ayos na. And size ko pa siya, extra small. It's just a bralette na black. And $2 lang siya. Originally, $25. And yan lang yung diferensya niya. I was like, I can do that. Sabi ni Dan, yes, I know you can do that. Buy it. Okay, meron akong tatlong H&M na bag dito. Magsisimula ako dito. Okay, ito. Sobrang happy ko guys na nakita ko to doon. This is only $10. Naka-sale siya from $25. So, $24.99 naka-sale siya. $10 na lang siya. And para siya sa pillow. So, ilalagay ko siya sa lounge namin. Black yung couch namin sa lounge. So, ito goes really well with black, diba guys? O, tingnan nyo. Ang ganda niya. I got two kasi dalawa lang naman yung pillows namin doon.
Gusto ko sana gray, kaya lang yung gray doon, hindi siya naka-sale. Plus, ito okay na din kasi meron siyang mga black sa kanya. So, magmamatch talaga siya sa couch. And then, si Dan bumili ng gloves kasi kapag nanonood kami ng football tapos sobrang lamig, like, wala siyang gloves. So, he got this very manly looking na gloves. I think he got this for $10 as well. And, yeah. So, yan lang. And then, this, hindi to from H&M, pero I got the Neurin. Is that how you pronounce it? I'm not quite sure. Pero, clear eyes siya, guys, for red eyes. Kasi if you guys know, if you've been watching my vlogs, kapag nagsusuot ako ng contacts, tapos pumapasok ako sa mall na malamig, or galing ako sa malamig sa labas, tapos pasok sa mall na merong heater, yung mata ko, nagre-red talaga siya, and tsaka siya, nagre-red talaga siya. Kahit na anong gawin ko, red talaga siya. And it actually worked. Hindi as in sobrang clear ng mata ko, pero may nakita talaga akong changes. So, bongga to. And this was like, I think, $7 lang. And then we went to JB Hi-Fi as well. Nandito na sa Dan. And I got the USB-C to USB adapter. Kasi yung akin nasira na. Hi, babe. Hello. I just finished this quickly, okay? Okay. Yeah, kailangan ko siya para sa memory card ko. So, yung memory card na adapter ko, ilalagay ko dito kasi USB yun. And then, ito, magkoconnect siya sa Lapi. So, yun yung ginagawa ko para ma-transfer ko yung files ko. Kasi yung ganyan ko nasira na nakakaloka. Luma ko kasi hindi siya original na Apple product. And ito, $29. Mahal siya, pero alam ko na Apple talaga siya and it will work and sana hindi siya masira. Another bag from H&M. Hello guys, ito. Sobrang excited ako nito. Nakita ko yung sapatos last day namin doon. So, Monday morning, bumalik na naman kami sa H&M. So, nandun kami guys. Saturday, Sunday, Monday. And sa 3 araw na yun, pupunta kami sa H&M araw-araw. So, and ito nakita ko siya sa last day na. Hindi ito yung sapatos na plano kong bilhin, pero sinukat ko siya and nagustuhan ko siya. And kasyang-kasya siya sa akin. Yung dito na part niya, hindi ganun ka maluwag. So, nung tinry ko siya, okay na okay siya. Size 6 siya, pero kasya siya sa akin. And guys, the best part is, it's only $10. So, from $40, $10 na lang siya. And gusto ko kasi hindi maingay yung heel niya. Medyo rubbery. Kasi yung isang boots ko na may heel, ang ingay-ingay para akong kabayo, nakakaloka. Pero yeah, this one hindi siya maingay. Ang tangkad ko kapag ito yung suot ko. Tinry ko siya and halos magka-level na kami. Well, hindi. Hindi din magka-level. OA din. Basta nandun ako sa katangkaran na yun. Gusto ko din na walang zipper, diretso lang. Kasi elastic lang siya dyan. And it really does make me look tall. I like it. And then, I got, ano ba to? Oh, kagabi. Binili namin sa Kmart kagabi. Hindi ito galing sa Melbourne at all. Nagpunta kami ng Kmart kagabi. And then, I got 2 leggings na galing sa teens section. So, it's for, it's size 9, long length. Bumibili ako ng leggings sa teens kasi alam niyo naman yung height ko, pang teens, pang kids pa nga yung height ko. Ano lang siya? $4.75? I think $4.95. Ang mura lang sa Kmart. Sa Target kasi I think I got the one from Target. Same size, 9. Ano, $9 yung isa, I think. Okay, ito. Nabili ko sa H&M din, guys. Divided yung brand niya. And, isa din to sa hinahanap ko talaga na gusto kong bilhin nung pumunta kami dun. Black jeans. And ito, size 4. Size US 4. And kasya siya sa akin. So, maliit siya na 4. Hindi siya like jeans talaga. Jegging siya. And, yeah, kasya siya sa akin. So, perfect. Kailangan ko nga lang i-fold yung sa dito na part. Pero okay lang. I got this for only $10 from $25. So, perfect. And then, meron pa dito sa bag na to. Ano ba to? Ay, oo! Ito, last day namin dun. Monday. So, nag-agree kami. Sabi ko, pipili ako ng lahat ng gusto ko na itry mo. Tapos, kapag tinry mo na siya, wala na akong sasabihin. Ikaw na magde-decide ko ano yung gusto mong kunin. And I think he tried 14 pieces and he ended up with 2. At least, meron siya napili. Kasi most of the time, hindi siya. Sabi niya, hindi ko kailangan tsaka. Pero siguro inisip niya, layo natin. Nandito tayo sa Melbourne. So, sige na lang. So, pumili siya ng 2 out of the 14 na tinry niya. And ito yung isa. So, this was originally 30. And we got it for 10 lang. And ang ganda nito, guys. Jumper siya. Dark gray or parang charcoal. Tapos, meron siyang pocket dyan.
which I really like. Tinry to na din, ang ganda sa kanya. Next is another jumper, I believe. Yes, para kay Dan to. Very nice, deep navy blue na color. Plain lang siya na jumper. And this was originally 35. Naka-sale siya ng 15 lang. And ang ganda ng material na to. And then last bag from H&M is this. Isa lang yung nandito. Ito yung jacket na binili ko sa H&M. If you guys watch the vlog, nakita nyo na to kasi sinuot ko na siya agad-agad kasi ang lamig dun, especially when we watch footy. And ito, sobrang saya ko guys na nakuha ko to kasi nakita ko na to, tinatry ng babae. Sabi ko sana hindi niya bilhin kasi ito na lang yung mag-isa. Tapos tinitingnan ko yung iba, meron orange, meron black, and ito talaga yung kulay na pinakagusto ko, and siya na lang mag-isa. And ang tagal niya ha, tinatry-try niya. Tumitingin-tingin siya sa salamin, sabi ko, hubadin mo yan, akin yan, and hinubad niya, nakakaloka. Ayoko naman siyang i-attack guys, and kunin agad-agad. So hinintay ko muna na ilagay niya sa hanger, tapos ibalik niya sa binalik. Kaya kinuha ko agad-agad, sabi ko, sobrang thank you po ate. Hinubad niya. And ngayon, nasa mga kamay ko na siya guys. Ganito yung hood niya. So yung loob merong ganyan. It really does keep you warm. Gustong-gusto ko yung kulay niya. Oh, and I got this for $30, originally $70. O, diba? Ang ganda. And for a jacket, $30 is actually a great deal na guys. And then we went to Merry Seasons. Dumaan lang kami one night and nakita ko, punta tayo dun babe. From labas, sobrang dami niyang makeup na mga Korean makeup, Japan, hindi ko alam. Basta mga Asian na mga makeup. So pumasok kami and ang mamahal ng makeup dun guys, nakakaloka. I don't think I vlogged that night. Pero basta ang mamahal ng mga makeup dun. Pero pumasok pa kami, more pa. And dun sa loob, meron silang parang Daiso na ganap kasi $2.80 lang lahat. So sabi ko, ito yung hinahanap natin, babe. Wala tayo dun sa mga makeup ng mamahal. Tag $40, nakakaloka. Dito tayo sa section na to. $2.80. Bongga. Okay. So we got this. Kasi wala kaming ganito. Para ibita yung mga socks, yung mga knickers, you know, mga undergarments. Perfect siya. And malaki na to. It's only $2.80. Alam ko sobrang mura sa Pilipinas nito, pero wala tayong magawa. Ito na yung $2.80 na yung pinakamura siguro dito guys sa ganito, kimpit. Ano ba tawag dyan? Kimpit. Ganito siya, oh. Ganyan. And then ito, so parang ano siya, net na ilalagay mo yung mga stocking, yung mga delicate mo na mga undergarments. Ilalagay mo siya dito sa net na to. Tapos, ilalagay mo siya sa washing machine para hindi siya masira. So, ganito yung itsura niya, oh. And, yeah, maliit to. $2.80 din siya. And then, we got the bigger one as well. So, sa mga delicate mo na mga damit, pwede to. Mas malaki siya. And then, we got, okay. Hindi ko naalala na bumili kami nito. We got the Precision Driver. Char. 6 pieces set. Bumili na kami ng screwdriver. Yung malalaki sila. And nung nakita to na Dan, sabi niya, bilhin natin itong maliliit para kompleto na yung set natin. Kala ko nagbibiro. Binili pala talaga. Ayan. So, maliliit siya na mga screwdrivers. Ito, sedan din yung kumuha nito para sa wine. So, ano siya, para ma-seal mo siya. Kasi alam niyo naman diba yung wine, kapag na-open mo na, wala na. So, ito, pang seal siya. Looks like that. So, ito, happy birthday na candles. Kasi, malapit na yung birthday ni Danny Boy, August. So, yan. Hindi ko alam kung magkaka-time ako na mag-bake ng something-something. But just in case, diba? And $2.80 lang siya. And ilang candles na ba yan? Ilang letters ba yung happy birthday? Ewan ko. Pero yeah. Last is ito. So, suklay siya na pwede mo siyang i-clip. Tapos, pwede kang mag-blow dry. Meron din silang gimmick na ganap na ganyan eh. Wala kasi akong suklay na ganito. Yung suklay ko, yung parang nakita niyo yun? Yung parang makapal na, para sa hair extension yun eh. And ginagamit ko siya sa toong buhok ko. Pero yeah, I saw this and I was like, that's cool. So kapag hindi man nag-work yung kimpit-kimpit, tatanggalin ko lang yung kimpit, ang gagamitin ko lang siyang supply, diba? $2.80 din siya. So yeah, and yun na lahat yung mga nabili namin doon. Sobrang saya ko sa sapatos, guys. Like, isusuot ko na siya ngayon. Alam mo yun, kapag nakabili ka ng something na excited ka, gusto mo na isuot agad-agad kahit na
Naka-pajama ka lang. Like, naka-pajama lang ako. Anyway, that is it for this video. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Bye. Bye.